<password> <applause> الاسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور اعددنا الروح له سكنا <applause> ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناو tumigil tayo doon noong nakaraang linggo. Doon sa pagbaba ng unang wahi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung unang revelasyon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ah. nung dumating yung unang revelasyon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dinala siya ni Khadija umoy ang propeta mula gar Hira kinuha siya ni Khadija at dinala siya ni Khadija sa kanyang pinsan na si Warqat ibn Nawfal isa si Warqat ibn Nawfal sa mga may alam ng mga kapahayagan na ipinahayag bago dumating ang Propeta Muhammad. Ito yung Taurat at, at saka ito yung Injil. So sinabi ni Khadijah kay Warqat ibn Nawfal na mapakinggan mo ang, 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 pinsan mo. So kina, sinabi sa kanya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung nakita niya sa Gar -hira. Kung ano ang nangyari sa Gar Hira, niya kay Warqa ibn Nawfal Pagkatapos noon ay sinabi sa kanya ni Warqa ibn Nawfal na Itong dumating sa iyo, ito yung dumating kay Musa alayhi salatu wasalam. At nasabi rin ni Warqa ibn Nawfal na sana buhay pa ako pag dumating yung panahon na paalisin ka ng mga tauhan mo dito sa Magka. So, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na palalabasin ba ako sa Magka ng mga tauhan ko, ng mga taga Magka? Sinabi ni Warakat ibn Nofal na oo, ganun ang, ang mangyari. Hindi nagtagal ang mga panahon na iyan at namatay si Warakat ibn Nofal. Hanggang sa dumating ang pangalawang revelasyon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ito yung unang revelasyon tungkol sa pagdadawa. Ya ayuhal muddathir, kum faanthir, hanggang doon sa sinabi ni Allah sa Quran, wali rabbika, rabbika fasbir. Ito yung unang revelasyon na dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nagsasabi na, O Propeta, kum Faanzir, O Muhammad, tumayo at magbigay ka ng babala. Yung nangyari kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Magka ay hinati natin sa dalawa. Da'wa si Riya, yung da'wa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na patago at yung da'wa jahriha at nung pinahayag na ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya na yung propeta. Itong mga pangyayaring to na sinabi, binabanggit natin, ito yung dawa si Ria. Dumating sa kanya si Angel Jibril at sinabi niya sa kanya na, Kum faanzir. Tumayo ka Muhammad at ikaw ay magbigay ng babala. Pero hindi lang yon ang, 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 ang ibinigay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makikita natin sa, na sa bandang huli, sa bandang huli ng aya na ito na ipinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi ni Allah, "Wali rabbika fasbir." Wali rabbi ka fasbir. Dahil sa iyong gagawin, na ikaw ay magbibigay ng babala sa mga tao, na may araw ng paghuhukom, dahil sa gagawin mo, na magbibigay ka ng babala sa mga tao na dapat nilang sambahin si Allah, ang mga tao ay hindi susunod sa iyo. At hindi lang yon Ang mga tao ay gagawa ng mga masasamang gawain upang iturture ka o Muhammad. Ito yung general na mangyayari kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito yung general na nangyayari sa mga da'iya. Kung faanzir, pag ikaw ay nagbigay ng babala, ang mga tao ay i -oppose nila ang iyong kagustuhan. Dahil anong sinabi ni Allah sa Quran? Inna nafsa la ammaratun bisu'. Yung katauhan ng isang taon normal sa kanila, na gusto niya, yung, yung, pagkataon ng isang tao, gusto niya ng su, masasama. Gusto ng uminom ng alak, gusto niya mambabae, gusto, gusto. Ayaw niya ng mga gawaing pagsamba sa Diyos. So, nung pag, pag sinabi mo ito, Muhammad, pag ikaw ay nagbabala na dapat magsamba ang mga tao, dapat nilang gawin ito, dapat silang sumunod sa Diyos, may gagawin silang masasama sa iyo. Sa pinakahuli ng ayay na ito, anong sinabi ni Allah? wali rabbika fasbir sabar at sa iyong Diyos dapat ikaw ay magsabar para sa iyong Diyos para kay Allah dapat ikaw ay maging may sabar kailangan ang sabar dahil ang trabaho mo ay malaking trabaho malaking gawain so dapat natin tandaan na lahat ng mga da'ya na nagbibigay ng da'wa ay ito ang kanilang makukuha sa mga tao na hindi nila magugustuhan ang sasabihin mo at nang dahil hindi nila magugustuhan ang sinasabi mo upang iwasan nila ang mga masasama at yun ang kanilang ikinabubuhay. Sasabihin mo sa kanila na huwag kayong maging korap, yun ang kanilang ikinabubuhay, gagawin kanilang masama. Dahil doon, dapat kang maging may sabar. Dahil pag wala kang sabar, ano mangyayari? May iiwanan mo ang dawa. Ang da'ya na walang sabar, ang isang da'ya na walang sabar, hindi kayang tumagal sa pagdadawa. Ang da'ya na walang sabar, hindi niya kayang tumagal sa ganitong trabaho. Bakit? May mga konsekwens ang gagawin mo. Hindi lang basta-basta magsasabi ka sa mga tao, tatanggapin nila, hindi ganon. They will torture you. Gagaw sila ng mga masasama upang ikaw ay pigilan. So ito yung unang dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magbigay ng babala at the end ikaw ay dapat may sabar. So nagbigay ng daw ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga taong malalapit sa kanya. Si Ria patago tinawa niya si Khadija unang naniwala sa mga babae. Dinawa niya ang kaniyang matalik na kaibigan si Abu Bakr unang yumakap sa Islam sa mga lalaki. Dinawahan niya ang kanyang pinsan si Ali ibn Abu Talib unang yumakap sa mga bata, yumakap sa Islam para sa mga bata at ganun. So, gumawa ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga tao na sila ang tatayo pagdating ng panahon na gagawin nila ang kanilang dawa na pangkalahatan. So nagbigay ang propeta Muhammad sallallahu gumawa ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga tao na sila ang magiging pundasyon ng dawa ni propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si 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 Abu Bakar ay nagbigay din sa mga taong malalapit sa kanya. Nagbigay din ng dawa sa mga taong malalapit sa kanya. Sino ang kaniyang nabigyan ng dawa? Uthman ibn Affan. Sino ang kaniyang nabigyan ng dawa? Si Uthman ibn Affan. Si Zubair, Talha bin Ubaidillah. Mga taon na karamihan sa kanila ay sinasabi natin na asyaratul mubashirina bil jannah. Yung sapo, sampo na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na diretso sa paraiso. Ito yung mga unang yumakap sa Islam. Hindi lahat ha, yung sampo. Dahil huli doon si Omar ibn al-Khattab. Hindi kasama doon sa unang yumakap sa Islam. So ito ang ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa loob ng tatlong taon nagbibigay ng dawan ng patago. Nalaman na ng mga Quraysh. Nalaman na ng mga Quraysh pero parang parang normal. Parang okay, hindi pa nila binibigyan ng pansin. Bakit? Dahil nagbibigay lang ng dawan ang Propeta Muhammad SAW pa isa-isa at patago. Walang jahriya. Hanggang pagsapit ng ikang, ikatlong taon ng, ng, ng wahi, dumating muli si Angel Jibril sa kanya. Tingin nito natin last week, Wa anzir ashiratakal akrabin. Bigyan mo ng babala o Muhammad sallallahu alayhi wasallam ang mga taong malalapit sa iyo. Ibig sabihin yung mga trikatribo mo. Yung mga kapamilya mo mismo, ay bigyan mo ng dawa. So ito yung panahon na ang propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay tumayo sa Safa, sa Magka. Isang maliit na bundok medyo malapit sa Kaaba. Tumayo doon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sumigaw, "Wa sabaha, ya sabaha." bigsabihin, may mga parating na mandirigma sa Mecca. Tumayo doon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na al-Amin, mapagkakatiwalaan. So nung tumayo ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tumawag lahat ng mga taga-Mecca ay kanya. At the age of 40 dumating ang mga tao at hinihintay kung ano ang sasabihin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, sinabi niya yung kanyang sinabi, na kung may mga darating, sasabihin ko sa inyo mga tagamagka, na may mga darating na mandirigma mula sa likuran ng bundok na ito na aking kinatatayuan. Ako ba inyong papakinggan? Sinabi ng mga Quraysh, na ikaw ang al-amin, ikaw ang mapagkakatiwalaan. Mula bata hanggang ngayon, wala kaming narinig sa iyo ni isang kasinungalingan. So bakit hindi ka namin papakinggan? So nung sinabi, nagbigay sila ng assurance na lahat ng sasabihin ng Propeta Muhammad SAW ay papakinggan nila. Nagsabi ang Propeta Muhammad SAW na ako ay propeta na isinugo sa inyo na magbibigay sa inyo ng babala. Ito na yung pagtayo ni Abu Lahab. Tabban laka ya Rasulullah. Tumayo ang kanyang tiyuhin. Tabban laka ya Rasulullah, alihada jama'atana. Ito ba ang dahilan? Na ikaw ang magsasabi na, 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 na propeta, ito ba ang dahilan kung bakit kami ay eh, iyong tinipon dito sa, sa safa? Sa harapan ng mga tao, binastos ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kailangan, Sabar. Hindi ka magbibigay ng katulad na salita ng masasama sa kay Abu Lahab. Sabar ang kailangan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dito nag ang dawa na na ano ba to jahriya. Lantaran ng pagdadawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pumupunta ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Kaaba at siya ay nagdarasal. Nagbibigay ng dakwa sa aman lugar mapunta propeta. Jahriya, lantaran, walang tago. Ito ang unang ginawa ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Now, may mga dumating na mga kapahayagan kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol sa kaisahan ng Diyos. Dapat natin tandaan na ang ahdumag ka, ang karamihan sa mga ipinahayag na ka, na, na, na na, na verses, revelasyon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa magka, patungkol sa kaisahan ng Diyos. Dapat sambahin ng Diyos, kaisahan, na, uh, kaisahan ng Diyos na ang Diyos ay nag-iisa lamang, hindi naging dalawa at hindi naging tatlo. Nagsimula nang dumating ang mga revelasyon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagsasabi tungkol kay Lat, Uzza, mga malalaking mga ribulto na sinasamba sa loob ng magka. So, ang diretsong tinatamaan ngayon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam is yung mga Diyos Diyosan na mga Quraysh. At hindi na ito kayang tanggapin ng mga Quraysh. Yung mga, yung mga malalaki sa mga Quraysh, hindi na nila kayang tanggapin yung ginagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito na yung pinakamalaking pambabastos na ginawa sa kanila daw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, ano ang ginawa nila? Itong Makida, itong makida, dapat natin tandaan na hanggang sa ngayon ay ginagawa sa ating mga Muslim. Itong ginawa ng mga Quraysh, hanggang ngayon ay ginagawa sa mga Muslim. Ano ang ginawa nila? Kumuha sila ng delegasyon. At pumunta sila kay Abu Talib upang kausapin ng Propeta Muhammad SAW. Si Abu Talib, ay tiyuhin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nung naging walong taon siya, ah, nakalipas natin pag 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 ano to, ng kwan ng ng ula uh, history kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula nung walong taon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nasa kami na siya ng kaniyang tiyuhin na si Abu Talib. Parang amanan niya si Abu Talib. So dumating itong mga taong to kay Abu Talib at nagsabi sila. Kinausap nila si Abu Talib na hindi na maganda ang ginagawa sa amin ng iyong pamangkin. So binigyan sila ng magagandang salita ni Abu Talib dahil siya ay isa sa mga pinuno ng Quraysh at umuwi itong mga taong to. Nagpatuloy ang dakwa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagpatuloy ang pagdadawan ng propeta. Hindi nakatiis ang mga Quraysh. Hindi makatiis ang mga Quraysh sa pagdadawa. Nakikita nila isa-isa nawawalan na ang mga tao sa paligid nila. Lalo na yung mga maliliit, yung mga alipin. Yung mga maliliit sa lipunan, yun ang mga unang yung makap sa Islam. So hindi na nila ito matiis. So, anong ginawa nila? Second delegation. Second delegation na pumunta kay Abu Talib. Kinausap nila si Abu Talib, nakausapin mo ang iyong pamangkin. Kung kailangan niya ng kayamanan, gagawin namin siya na siya ang pinakamayaman sa buong magka. Kung yun ang kailangan ng propeta ni Muhammad na kayamanan, gagawin namin si Muhammad na siya ang pinakamayaman sa buong magka. Wow! Kung sa panahon natin ngayon, subhanallah, Sabihin mo sa iyong pamangkin na kung ang kagustuhan niya ay siyang maging pinuno sa buong magka, Gagawin namin siyang pinakapinuno sa buong magkawaw. Kung sa ating panahon, subhanallah. Ano kaya mangyayari? Kung ang kagustuhan ni Muhammad ay babae, pumili siya ng pinakamagandang babae sa buong magka, ibibigay namin sa kanya bilang asawa. Wow! Ito yung kanilang sinabi kay Abu Talib. Mga patibong, Si Abu Talib ay pumunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi niya kay Propeta Muhammad, "O Muhammad, malaki na ang aking edad. Baka hindi ko makayanan ang gagawin sa ng mga Quraysh. Fala tuhammiluni ma la Huwag mong ipadala sa akin, O Muhammad, ang mga bagay na hindi ko kayang dalhin." Ibig sabihin takot na si Abu Talib. Pwede may mangyari sa kanyang pamangkin. Pwedeng may mangyari sa pamangkin ni, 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 Abu Talib. Ano ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yung offer na yon, sinabi ni Abu Talib kay Muhammad, kung gusto mo ng babae, bibigyan ka nila na pinakamagandang babae sa buong magka. Kung gusto mo ng pagiging leader, ikaw ang gagawin nilang pinaka-leader sa buong magka. Kung gusto mo ng kayamanan, ibibigay nila sa iyo ang buong kayamanan. نشر محمد صلى الله عليه وسلم والله يا عم لو وضع الشمس على يميني والقمر على يساري على ان اترك هذا الامر ما تركته حتى يظهره يظهره الله او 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 اخي دونه. يا عم لو وضع الشمس على يميني كن الى من نلا ان ارى sa aking kanang kamay. Wal kamara ala yasari at ang buwan sa aking kaliwang kamay. Sabihin, buong mundo, ibigin nila sa akin. la an atruka hadha al-amr upang iwanan ko itong itong amr na ito itong itong dawa na ito ma hindi hindi ko ito iwanan hatta yuzhirahu Allah hanggang sa ito ay palaganapin ni Allah subhanahu wa ta'ala o mamatay ako nakasama ng relihiyon ito. Halos, Ito ang sinabi sa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saan yung mga pinuno natin? Sa Pilipinas. Kunti bagay, wala na ang kanilang mga ipinaglalaban. Kunting pera, ibinibenta e nila ang mga pagmamay-ari ng mga Muslim sa Pilipinas. To give you an example, to give you an example, ngayon, may ginagawang Mindanao Power Corporation upang ibigay sa mga kufar ang pagmamayari ng mga Muslim, ang mga, ang mga mineral resources, ang mga patubig na pag-ari ng mga Muslim. Sino ang isa sa mga pumirma? Muslim na congressman. Ya subhanallah. Nasaan ang paninindigan sa Diyos? Nasaan ang paninindigan para sa mga Muslim? Napakaliit na bagay, isinukon niya ang relihiyong Islam. Isinukon niya ang hindi niya pagmamayari. Samantala ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahat ibibigay sa kanya. Pero ano ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ma taraktu hadha amr hindi hindi ko iiwanan ito hanggang sa ito ay lumaganap. Subhanallah. Sana ang ating mga leader. Kailangan natin ng mga leader ang mga may paninindigan. Ito ito ang ibig sabihin ng uh, Ito ang pwedeng nating makuha na aral dito sa pangyayaring to. umalis ang mga Quraysh, nawala silang napalaki Propeta Muhammad SAW. Ano ang sinabi ng tiyuhin ng Propeta Muhammad SAW kay Propeta? Fambi, gawin mo ang iyong gusto o oh aking anak o oh pamangkin. Nasa mo ako, sabi sinabi ni Abdul Talib. Nasa mo ako, walang makakagalaw sa iyo habang buhay ako. Ito ang Pangalawang delegasyon lamang na ginawa nila kay Propeta Muhammad. Ginalawa nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufar. Gumagaw sila ng delegasyon para kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panahon natin, ang ginagawang delegasyon ng mga kufar sa atin ay kasama natin. Katribo natin. Muslim. Subhanallah. Now, Nagdaawad, nagdawad, nagdawad ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi matiis ng mga Quraysh yung kanilang mga nakikita. So anong ginawa? Pangatlong delegasyon kay profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano itong pangatlong delegasyon kaya? Ano naman kaya ang offer kay Abu Talib? Ano ang offer kay Abu Talib? Dumating ang mga Quraysh kay Abu Talib. Ito yung nakakatawang offer. Dumating ang mga Quraysh kay Abu Talib at uh, sila ay nagsabi, O oh, Abu Talib, daladala -dala namin itong isang bata. Hindi bata, parang okay, may edad na. Katu siguro katulad ni Propeta Muhammad SAW. Dhu akal, may magandang pag-iisip. Matino, guwapo, kumbaga, kumbaga complete. Isang, isang lalaki, complete. Ibigay mo sa si amin, si Muhammad, at ibibigay namin sa iyo itong aming anak. Kung exchange. Ibigay mo sa amin si Muhammad at ito ang kunin mo. Ano sina ano sinabi sa kanila na Abu Talib? Wa ilakum. Wa Isang salita na hindi maganda. Ibibigay ko sa inyo ang aking anak upang inyong patayin at ibibigay ko kukunin ko ang inyong anak upang palamunin ko. Subhanallah. Malis ka sa aking harapan sa inamin ni Abu Talib. Pero makikita natin kung gaano kadisperado ang mga Quraysh dito na patigilin ang dawa. Ito'y makikita natin dito na aral. Yung, yung desperasyon ng mga Quraysh na dapat matigil ang dawa ng Islam. Now, nung mangyari ang mga to, habang nangyayari ang mga negosyasyon, at ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagdadawa. Hindi lang nagdadawa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kundi lahat tinitiis, kinakaya ang ginagawa sa kaniya ng mga Quraysh. Bigay tayo ng isang halimbawa kung paano siya tinuturture ng mga Quraysh. Isang araw, nagdarasal ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Kaaba. Dumating ang isa sa mga Quraysh, kinuha niya ang mga lamang loob, ng isang patay na hayop at inilagay niya sa ulo ng Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam habang nakasujud ang Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kasama niya sa mga torture na ginagawa nila kay Propeta Muhammad At ang masakit doon, hindi lang yon Physical torture yun, kaya, kaya, yon Pero ang masakit doon is yung mga kasabihan na sinabi nila kay Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahir, magician ang Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na nagbabalik mata ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majnun ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala sa tamang pag-iisip ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isipin natin na lahat ng mga gumagawa ng dawa, ito ang kanilang makukuha. Si Abdul Karim majnun na yan eh. Mula nang Muslim ah, subhanallah, iba na ang iniisip niya ni. Eh. Umiba na ang utak ni Abdul Karim eh. Ito, tama o hindi? Mula nung nag-Muslim si Abdul Rashid, iba na ang kanyang kaisipan eh. Iba na yung tinatakbo ng kanyang utak. Majnun, saher, kahin. Ano pa? Lahat sinabi nila kay Propeta Muhammad. Syair, ibig sabihin ng syair, poet. Magaling magsalita. Kaya nauutom niya ang mga tao. Ito ang sinasabi nila. Dito sa ating pagdadawa, tandaan natin na may mga namitay na, na subhanallah nagbalik Islam dito. Nagbabalik Islam. Pero bago sila umalis sa Pilipinas, bago sila mga ibang bansa, sinasabi sa kanila ng kanilang mga pastor, ng kanilang mga pare, huwag niyong pakinggan ang mga Muslim dahil may mga, yung mga nagdadawa sa kanila, magaling magsalitayan yan eh. Mag, madaling, mag, magaling magsalita yan eh. Makukonvince ka kanila, huwag kang makinig. Subhanallah. Kung nangyari sa atin ito, tadaan natin na ito ay na-inherit natin kay Propeta Muhammad SAW. Sinabi na rin ito kay Propeta Muhammad SAW na ikaw ay shair. Ikaw isang poet, magaling magsalita. So habang nangyayari ang negosasyon, ito yung mga torture na ginawa nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? Maraming mga proof na ipinakita sa kanila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakita nila mismo, nakita na ang dalawang mata nila. Pero pagkatapos noon, sinasabi pa rin nila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang magician. Halimbawa, ano an, ano ang halimbawa nito? Sinabi nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung totoo propeta, ipakita mo sa amin na kaya mo mabiyak ang ang buwan. Kung kaya mo di mo sa amin, subhanallah, mu'ajiza, miracle from Allah subhanahu wa ta'ala na nangyari na nabiyak ang buwan sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Noon nakita ng mga Quraysh sa Makkah, hindi, hindi totoo Balik mata, yung mata natin. Hindi. Ayaw nilang paniwalaan. Pero nung dumating ang mga tao galing sa labas ng Makkah, na pumunta ng Makkah, napag-usapan nila na may dumaan sa kanila na isang gabi na nakita nila ng bon. Ayan na, hati. So, ibig sabihin, hindi ang mga taga-Makkah ang, ang nakakita doon. Kasi kung balik mata yun, mga taga lang ang makakakita ng buwan ay nahati sa gitna. Pero hindi ganun eh. Mga hindi tagamagka mismo na dumating sa maka ang nagpatunay na ang kanilang nakita ay totoo. Pero ano ang nangyari? Wala silang, walang narinig ang mga Quraysh. Ayaw nilang makinig sa katotohanan. Now, habang nagdidawa ang Propeta Muhammad SAW, dumating ang pangatlong taon ng dawa nalantaran. lantaran. pang-anim na taon ng pagdating ng re revelasyon kay Propeta Muhammad SAW. May magandang nangyari sa panahon na ito kay Propeta Muhammad. Lahat ng yumayakap sa Islam, karamihan dito is mga duafa, mga miskin, mga hindi, yung mga tao sa lipunan na normal lamang, wala yung mga malaki. Wala yung mga malaki. Pero tandaan natin na normal yon. Na ang unang yayakap sa Islam is yung mga tao na mga normal sa lipunan. Yung mga medyo malalaki, matagal yun. Matagal yun. Nung ika na taon, may isang nangyari na, actually dalawang nangyari na maganda sa panahon ng pagdadawa. Nagbunga ang sabar. Nasaan ang sabar? Pagtitiyaga, nagbunga. Paano nagbunga? Isang araw, habang nagdadawa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay dumating sa kanya si Abu Jahl. Dumating sa kanya si Abu Jahl. At sinakta ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nangyari na kararating din lamang ni Hamza galing sa labas ng magka. Dahil sa siya ay nangaso. Dahil sa pangangaso. Dumating siya la, mula sa labas ng magka. Nung dumating si Hamza, Nung dumating si Hamza, na isumbong sa kanya na si Abu, si Abu Jahal sinaktan ang iyong pamangkin. So, ang lumabas dito is maratabat. Resism. Ah, oh, bakit mo sinaktan ang aking pamangkin? Pinuntahan siya ni Hamza. Sino si Hamza? Masya Allah. Asadullah, the Lion of Allah. Ito na yung isang pinakamalaking tao na yumakap sa Islam na pag tumayo, kaharap ang propeta, pag tumayo, kasabay ang propeta Muhammad SAW, medyo atras ang mga taong gustong sakta ng propeta. Why? Si Hamza na ang ka, to? kasama. Lumating siya at sinabi, nag-usap sila ni, uh, ni Abu Jahal at habang nag-usap sila, nasaktan ni si Abu Jahal. Yeah. At subuhu, wa ana ala dini, maratabat. Ibig sabihin na maratabat is... Uh, Racism. Si pinagsasabihan mo nang masama si, si, si Muhammad at ako ay nasa kanyang relihiyon. Nasabi yun ni Hamza nang wala sa kaisipan niya na siya ay mag-Muslim. Pero lumabas sa kanyang bibig. Sinaktan mo na ako ay nasa kanyang relihiyon, hindi pwede mangyari yun. So nung umuwi si Hamza, napag-isipan niya na ano yung nasabi ko na ako ay Muslim na. Ako ay pumasok na sa relihiyon ni Propeta Muhammad SAW. So, ang nangyari, niyakap na lamang ni Hamza ang Islam at pinag-aaralan ng Islam. Subhanallah, makikita natin sa mga aral sa, sa, nangyaring to na hindi lahat ng iyong mayakap sa Islam sa umpisa ay totoo ang kanyang puso. Pero, hidayatullah, guidance from Allah, dumaraan sa kahit na anong paraan. Duma sa kahit na anong paraan. Ganun ang guidance. No one knows. Totoo hindi ang nasa puso ng isang kapatid, hindi natin pwedeng diktahan. Tandaan natin, hindi natin pwedeng diktahan ang isang tao na hindi itong Muslim, Muslim ito, ito ay fake, ito ay pure. Walang ganon. Puso ay nasa, ang Islam ay nasa puso ng isang tao. Ang Islam ay nasa puso ng isang tao. Now, pagkatapos yumakap ni Hamza sa Islam, after three days, may isa na namang yumakap sa Islam. Isa na namang malaking tao sa Magka. Sino ito? Si Kumar. Umar. Umar binul Khattab wa maadra ma Umar. Subhanallah. Sino si Umar? Ang pangarawang khalifa ng mga Muslim. Siya yung naging dahilan upang lumagana pa ang Islam. Siya si Umar binul Khattab na pinakaunang tinawag na Amirul Mu'minin si Umar bin khattab na matangkad na lalaki, malaki, na kinatatakutan sa buong magka. Bigay tayo ng halimbawa kung paano siya, paano naging yung pagyakap niya sa Islam ay naging izza. Kung baga lumitaw ang Islam. Nung nag-hijra, nag-migrate, nag-order ang propeta, sallallahu alayhi wa na mag-migrate ang lahat ng mga taga-magka, Muslim sa magka, na pumunta sa Madina. Lahat nag-migrate, lahat sila pumaka, lumabas ng magka ng patago. Walang nakakaalam. Isa, dalawa, tatlo, pamilya. Pero si Umar Mul Khattab, subhanallah, bago siya umalis ng magka, kinuha niya ang kanyang espada, kinuha niya ang kanyang pana, nilagay niya sa kanyang likuran, pumunta sa Kaaba at nagtawaf at nagdasal ng dalawang raka. Pagkatapos nun yung mga nakaupo, ito si Hamza, ito si Umar, Sinasabi natin kung gaano siya kung gaano siya kat, kung gaano siya katindi sa kaniyang paninindigan. Basta kaniyang sinabi sa gagawin niya. Lahat ng mga Muslim, lahat ng mga general, kasama na dito si Ubayda, Aminu Hadihil Umma, umalis ng magkapatago. Ubayda, Ibnul Jarrah, Abu Ubayda, Ibnul Jarrah. Umalis ng magkapatago si Abu Ubayda. Maraming umalis ng Magka, sa bin biwakas Waqas, isang general ng mga Muslim, umalis ng Magka ng patago, takot. Takot sila sa mga Quraysh. Samantala si Umar bin Khattab, nung paalis ng Magka, nagtawaf, nagdasal ng dalawang raka, pagkatapos ay pumunta sa mga, sa mga Quraysh na nakaupo. Ako si Umar bin Khattab, ako si Umar bin Khattab, at ako ay pupunta ng Madina, magmamigrate. Sinasabi ni sa mga Quraysh, kung sino man sa inyo na gustong maging balo ang kanyang asawa, sundan ako dyan sa labas. Ako si Umar ibn khattab kung sino man sa inyo na gustong maging orpan ang kanyang anak, sundan niya ako dyan sa labas dahil ako ay magmamigrate. Kung sino sa inyo ang kaya, sundan ako dyan sa labas. Ah, Quraysh lang. Takot. Walang magawa. Subhanallah. Lahat takot. Now, balik tayo sa istorya kay, istorya kay Umar Mul Khattab. Paano niyakap ni Umar bin Khattab ang Islam? Isang gabi, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag nagdarasal. Nag nag Allahumma izzal Islam bi ahadil umarain. Ya Allah, palakasin mo ang Islam. Ya Allah, palakas, Nagmuslim muslim na si Hamza, isang, isang, isang general. Pero da, da pa rin ng Propeta Muhammad SAW. Dua. Dua. Kailangan natin ng dua. Pati ang Propeta Muhammad SAW ay nagdudua. Allahumma izal islam mabi'ahad al-umarain. Ya Allah, palakasin mo ang Islam sa pamamagitan ng isa sa dalawang Umar. Umar bin Al-Khattab at saka si Abu Jahl. Si Abu Jahl, ang kanyang kunya ay Abu Jahl, pero ang kanyang pangaral ay Umar. Tatlong araw bago yumakap makap si Umar bin Al-Khattab sa Islam, ito ang panalangin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isang araw, sawang-sawa na si Umar bin Al-Khattab sa kanyang mga naririnig na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sahir. Magician, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kahin. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay may may may, may sayad at marami siyang naririnig. Nung sawang-sawa na si Umar ibn Khattab sa mga naririnig niya, kinuha niya ang kanyang espada. Saan ka pupunta ngayon, Umar ibn Khattab? Pupunta ako kay Muhammad upang aking patayin. Alam, makakapigil sa akin, ako si Umar ibn Khattab. Lumabas si Umar ibn Khattab, papunta sa bahay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O papunta, o papunta sa lugar na kung saan doon nagtitipon-tipon ang mga Muslim. Nung papunta si Umar ibn Khattab, may nasa lubong siyang isang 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 Quray, isang, kura, isang, isang, lalaki na nag-Muslim na rin. Nakita ni si Umar ibn Khattab na hawak-hawak niya ang kanyang espada. Ah, anong kayang gagawin ni Umar? Si Umar to ha. Hindi kaya, walang kayang gumigil sa kanya. Umar, Kita ko na nakalabas ang espada mo, saan ka pupunta? Sabi ni Marbul Khattab, Uridu katla Muhammad. Gusto kong patayin si Muhammad. Sawang-sawa ako sa mga nangyayari sa Magka. Pinaghihiwalay ni Muhammad ang mga mag-asawa, ang mga, mga magkakamag-anak, pinag-aaway niya. Sawang-sawa na ako dito sa mga ganitong pangyayari. Gusto ko nang patayin si Muhammad. Pati ka muna, Omar Khattab. Pag pinatay mo si Propeta Muhammad, malaking angkan ang babagay mo, walang problema kay Omar bin Khattab, maraking hindi, basta gusto kong magpahinga ang mga tagamagka sa ginagawa ni Muhammad. Okay, ka muna, bago mo gawin yan, bago mo gawin yan Omar bin Khattab, hindi mo ba alam na ang kapatid mong babae at ang kanyang asawa ay nagmuslim na rin? Oh, parang imbara si Omar bin Khattab ako, ang aking pamilya, nalusutan. Nalusutan ni Muhammad, ang aking kapatid na babae, at saka ang, aking, ang kanyang asawa, ini nagmuslim, hindi pwedeng mangyari. pumunta sa kanyang kapatid na babae. Pagkatok pa lamang sa pintuan, nakita ng kanyang asawa ang babae, na itapon niya ang may hawak-hawak siyang uh, isang, parang isang kasulatan, na, doon na kasulatan ang tahawal Quran, al-Majid mga talata sa Quran. Dahil sa takot nila nung nakita nila si Umar ibn Khattab, naitapon niya yun at pumasok. Pero narinig na ni Umar ibn Khattab na nireset nila ang surat utaha. Pagbukas niya ng pintuan, bak, sampal. Nagdugon ang kanyang kapatid. Ano yung narinig ko sa labas? Wala, hindi. May narinig ako sa labas. Ano yung ginagawa mo? Hariin ko na yumakap kayo sa relihiyon ni Muhammad. Nagdideny, nagdideny ang babae, wala siyang wala siyang mai-deny hanggang sa saan yung asawa niya nakatago. Takot kay Umar bin Al-Khattab, ah, baka patayin ako ng bayo ko Tigas ah. 'yan, ang Subhanallah. Nung yung babaeng to, makikita natin yung mga babae nung mga sino ng panahon, yung kanilang panindigan. Ni Umar bin al nasaktan mo ako dahil lamang sa ako ay umakap sa Islam. Okay, sinasasabing ko sa iyo, umakap ako sa Islam. Anong gagawin mo sa akin? Papatayin mo kami? Paninidigan sa Islam, nasaan? Mga kababaihan natin, nasaan? Itong babaeng to ang siyang naging isang tulay upang umakap si Omar sa Islam. Omar, um, na medyo lumambot ang posyon ni Omar bin Khattab. ni Omar bin Khattab, ano yung narinig ko? May mga verses na ipinahayag sa Quran, liberasyon. Umar, gusto ko marinig. Nung narinig niya at gustong kunin ni Omar ang, ang scrolls na ito, sabi ng kanyang kapatid, hindi pwede. Hindi pwede dahil ikaw ay riches, hindi ka pa wala ka pa sa Islam. Hindi mo pwedeng hawakan yan dahil wala ka pa sa Islam. Pagkatapos nun, sabi niya na, sige, kunin niyo ako kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalhin niyo ako kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil ako ay mag-muslim. mag muslim magbumuslim na dahil sa kanilang mga narinig ng mga talata sa Quran. Kaya sinasabi ng mga tao na huwag kayo makinig sa mga muslim. Baka kayo ay kanilang, ang maisahan, makayakap kayo sa Islam. Mayakap niyo ang Islam. So, nung narinig ng kanyang asawa ng kanyang kapatid, yung sinabi ni Umar al Khattab, nadalihin niyo ko kay Propeta Muhammad SAW, lumabas doon sa kanyang pinagtataguan at sinabi niya na, Wallah, narinig ko tatlong araw ngayon na nakakalipas na ang propeta ay nagdudua. Allahumma izal islam bihadil, bihadil umarain. Ya Allah, palakasin mo ang islam sa pamamagitan ng dalawa, isa, isa sa dalawang Omar na ito. Si Omar Mulu Khattab at si Abu Jahl. At ikaw ang sagot sa mga panalangin na iyon. Subhanallah. Kinuha siya ni Khabab, yung asawa ng kanyang kapatid at dinala kay Propeta Muhammad SAW. Subhanallah ang mga taga ang mga ang, ang, mga Muslim sa mga panahon na yon takot sila kay Umar ibn Khattab nung nakita nila na kumatok si Umar ibn Khattab sa pintuan na kung saan doon sila nagtitipon-tipon at ang mga eh, dumating si Umar anong gagawin nakalabas siya ang kanyang espada lahat sila takot dumating si Umar ibn Khattab ano ating gagawin sino ang yumakap tatlong araw ang nakakaraan si Hamza sino si Hamza Asadullah, the of Allah. Isang general ng mga Muslim. pabayan niyo si Omar. Papasukin niyo. Inka kana khaira, in kana ma, yuri, in, in ma illa khaira, falhamdulillah. Kung ang gusto niya ay kabutihan, alhamdulillah. Kung ang kagustuhan niya ay masama, papasok sa dito dahil may masama siyang pakay, kukunin natin yung kaniyang espada atin yun ang gagawin natin upang siya ay, yun ang gagamitin natin upang siya ay patayin. Subhanallah. Tao, takot. Pero isa ang may paninindigan si, um, si Hamza. So, nung nabuksan ang pintuan, nakita si Omar Khattab at si Hamza. At sinabi ni Khabbab kung bakit sila dumating doon sa lugar kung saan ano ba to? Uh, nagtitipunti nagtitipon ng ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yun ang naging dahilan kung bakit nayakap ni Umar ibn Khattab ang Islam. This is na taon ng Hijra. ika na taon ng Hijra. Pagkatapos noon, yung mga Quraysh hindi pa rin makatulog. Tandaan natin, ang ating mga sa at hindi sila natutulog. Araw at gabi, nagpaplano sila upang paano tayo siraan. Hindi pa rin sila natutulog. Pagkatapos na tatlong attempt, tatlong delegasyon na ginawa nila, upang patigilin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung paano paano nila tenorture physically and mentally ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam may ginawa may ginawa na naman ang mga Quraysh na hanggang sa ngayon ay ginagawa sa mga Muslim sa ngayon ano itong ginawa nila ano itong ginawa ng mga Quraysh na parusa na naman kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at saka ng mga tagasunod al-muqata sanction Dito, masyadong nasaktan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang niya mga tagasunod. Economic sanction, hindi lang yun. Sanction sa buong, buong, buong kahulugan ng sanction ginawa nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At tandaan natin na ito rin ang ginagamit nila sa mga Muslim sa ngayon. Na pag may mga taong gusto nilang pabagsakin at hindi nila kaya militarily, hindi nila kaya physically, ang gagawin nila ay, isa nila ang mga mga, mga mga lugar ng mga Muslim. At ginawa nila ito sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, ano ang nangyari pagkatapos ng yumakap si Hamza, yumakap si Umar bin Khattab, andu si uh, Uthman bin Affan, andu doon si, uh, si Abu Bakar, andu doon si Abu Ubaida, andu doon si Saad. Mga malalakas, Si, si Abu Bakr, unang khalifa ng mga Muslim, yumakap na sa Islam. Si Uthman, isa sa pinakamayaman sa mga Muslim sa mga panahon na yun, yumakap na sa Islam. Si Omar bin Khattab, yumakap na sa Islam. Si Hamza, yumakap na sa Islam. Si Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, yumakap na sa Islam. Sino pa? Si Sa'ad ab bin Abi Waqas, yumakap na sa Islam. Si Ali bin Abi Talib, yumakap na sa Islam. Si Khadija, yumakap na sa Islam. Kumbaga, ngayon ang kasama ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay malalakas. Malalakas ng tao ang kanyang kasama. Sinusuportahan nila ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasama pa doon ang tiyuhin ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa sa pinaka ng buong Quraysh. Mahirap pa? Mahirap ng kalabanin ng propeta si Muhammad. Ang gagawin natin, sanction. Paano gagawin to? Nagtipon-tipon ng mga Quraysh, mga leader ng mga Quraysh, at napagkaisahan nila, na isasanksyon nila ang Banu Hashim, ang pamilya ng Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi May isinulat silang kasulatan at inilagay sa Kaaba. Walang magbebenta sa pamilya ni sa Banu Hashim at walang bibiling sa mga Banu Hashim. Trade, finish. Walang mag-aasawa sa Banu Hashim at walang tatanggapin ang Banu Hashim para mag upang mag-asawa sa kanilang pamilya. Economic sanction. So anong ginawa ng Propeta Muhammad SAW? Umalis sila sa loob ng Magka at medyo lumayo sila. Ito yung sinasabi natin na Shaab. Umalis sila at pumunta sila sa isang lugar. Doon sa loob ng tatlong taon, dinanas ni Propeta Muhammad SAW ang isa sa pinakamasakit na dawa na kanyang natanggap. Pagkatapos pa ng tatlong taon, namatay ang kanyang asawa at namatay ang kanyang tiyuhin na si Abu Talib. Pagkatapos pa noon, pumunta siya ng Taif upang bigyan ng dawa mga taga-Taif. Pero lumabas siya sa Taif na buong katawan, duguan, di man lamang sa kanyang dalawang palad ng dalawang kanyang kamay at palad ng kanyang dalawang pa. Ito yung mga masakit na dumaan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At insya Allah, sa susunod na linggo ito ang ating pag-uusapan itong mukat pa ano nangyari ano yung mga epekto nito sa buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi at sa mga Muslim sa mga panahon na yon yung pagkamatay ng kanyang uh, asawa na si Khadija na tumulong kay Propeta Muhammad sallallahu sa wasallam napakatagal na panahon ang kanyang pinakamamahal na tiyuhin na si Abu Talib kung ano ang nangyari sa Taif insya Allah, ito ang ating pag-uusapan sa ating susunod na pagkikita سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته اضحى الاسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور اعددنا الروح له سكنا